Good morning, good afternoon, good evening guys. Welcome back to my next vlog channel. So for today's video po, wala namang masyadong meron, kundi ito. Meron na naman tayong nahinging mga gulay sa mga kaibigan natin, mga magugulay sa palengke. So bakit ko po pinipicture ito sa inyo ngayon? Sapagkat ito po ay mga organic na pwede natin ipakain sa mga manok natin, mga alagang baboy. Pero ako po sa mga manok, mga binablog ko pong mga manok ko, ito po. So pipid po ito guys, basta may kaibigan tayo sa palengke. Yan. So ano po meron kundi humihingi po tayo araw-araw nito. Pumupunta tayo sa palengke. Papakita ko sa inyo guys kung paano ginagawa ito. Napakasimple lang guys. Ito po eh pinatagtag-tagtag natin. Hinahaluan natin ng mga iba-ibang organic na mga gulay din. So sa ngayon po ito, marami karamihan dito mga repolyo. Yan. So mamaya papakita ko po sa inyo yung mga pinapakain natin sa manok natin. Haluan po natin ng ano to, asula, kangkong, matalbos, mga malunggay, pwede yan guys, tsaka mga pids, makakatipid tayo sa pagpapakain. So yan muna guys, at welcome back guys. So ito na po yung ating mga gulay na nahingi sa palengke. Yan, oh. Ito yung mga hindi na nabenta. So ang gagawin natin dito is hihiwa-hiwain natin yan. Sayang naman kung tatapon lang. So ito ang mangyayari yan. Lilit-litin natin ng ganito. Tapos diretso dito sa ating salaan. So mamaya makikita nyo to kung matapos na natin. So far ito, madami-dami ito. Hindi na natin kailangan mag-harvest ng mga kangkong. May tinanim din akong kangkong guys sa balde, sa planggana, lupa. Ito ang mga tipid tips na pakain natin sa mga manok. Mamaya magpapakain tayo uli. So ito, hiwa-hiwain muna natin. Yan guys, ganyan. Hihiwa-hiwa po namin yan. Parang medyo maliliit na butil. Gustong-gusto ng mga manok to guys. Gustong-gusto ng mga Rhode Island, mga free range chicken na tinatawag, kumakain ng mga prutas, gulay. Yan, ganyan lang po ang ginagawa namin para makatipid sa pagpapakain ng mga free range chicken, native chicken natin. Ito naman po yung mga tinanim nating kangkong sa planggana, sa balde. Ayan, ito guys, gustong gusto ng mga manok to. Ito, lalo na kung sa lupa, malinis ito. Ayan, hindi pagbabahayan ng lamok. Nabubuhay ito guys, basta masipag lang tayo magdilig. Ito yung mga kangkong natin. Ayan. Pwede rin kainin natin yan. Kangkong naman ng ano yan eh, para sa mga ulam din natin. Ang alalay lang natin. Siyempre hindi mawawala itong asola na idinadagdag natin. Ito guys, balikan ninyo yung lumang video ko ng pagbili nito at pagpaparami. Yan. Malaking tulong ito sa mga nag-aalaga ng manok. Yan, asola. Search nyo po ito guys, itong mga asola. Yan, hinahalo din natin yan sa ating mga native chicken Rhode Island na mga manok. Pakain. Pagkain nila. Yan po ang paghihiwa-hiwa natin ng mga gulay na hiningin natin sa palengke. Humingi kayo guys para makatipid kayo. Kung wala naman, magtanim-tanim rin mga leftover na gulay is the best sa mga manok yan. Gustong gusto nilang kainin yan. Basta litlitin lang natin ng ganito. Ayan, ganyan siya.
Yan ang mga panghalo natin. Mamaya kukuha tayo ng pids. Haluan natin yan. At pwede na natin pakain sa kanila. Makikita nyo po mamaya na gustong gusto ng mga manok ito. Matirang gulay galing sa palengke. Yan. Gustong gusto po nilang mga manok yan. Basta naayos lang natin ang preparasyon. Paghihiwa, pagtsatsaga, maghiwa-hiwa. Diba ate? Opo. So ito muna nga guys, habang tayo'y naghihiwa-hiwa ng gulay, gusto ko lamang pakita sa inyo kung bakit ganun po tayo kapursige sa paghingi ng mga gulay, kasi madami-dami itong mga native natin na nakakulong. Ayan, meron pa dyan sa taas. Kasi nga po ito is gagawa natin ng kanilang malaking kulungan, sama-sama sila. Ayan, lipat tayo sa kabila. Dito naman po may isang pares tayo ng puting manok. Ayan, ito guys, oh, naglilimlim na to eh. Ayan, naglilimlim na yan. Ito yung kanilang kulungan. Kaya marami tayong pinoprovide na mga gulay. At nandito naman tayo sa ating medyo malaki-laking kulungan. Ayan, naglilimlim tayong manok dito. Ayan, ayan, tingnan nito guys, oh, dalawa kasama sa isang pugad. So, kasama sila mga lalang manok natin. Ito dito mayroon din dito dalawa. Ito yung kanilang kulungan, medyo malugag-lugag ito guys. Siyempre, nandito na tayo sa kulungan ng ating mga paboritong alagang manok ngayon. Ayan na, gutom na to. Ayan sila guys. Maya maya, pakinin na natin to. Mahirap pumasok dito, lulusubin tayo nito eh. Ayan. Ito ko lang sa inyo. Mamaya, kita nyo pagka binigyan na natin sila ng pagkain. Gulay na may pins. Pagbabalik tayo. Ayan, medyo dumadami na itong guys na ihiwa natin. Kailangan makaipon tayo ng isang puno nito eh. Ayan, isang puno. Tiga-tiga lang sa paghihiwa. Huwag lang mahiwa ang daliri. Kasi minsan nadadali din yung daliri natin pag nagkakamali tayo. Okay guys, ito naman po yung mga binibili nating feeds sa pang-araw-araw. Ito, may reserva tayo. So, ang nakukonsumo po ng manok natin sa bawat isang buong araw, yung dami nilang yun, nakita nyo po, is 2 kilo. So, ito pong binibili nating grower na to. Ayan, may incubator po tayo sa ilalim. Ito yun. Ito pong binibili natin araw-araw is kumukonsumo tayo ng 28, 1 kilo, 56 araw-araw. So, medyo magastos din. Pero tipid na yun sa bilang. Sa ganun kadami na manok naman na pakakainin natin. So, ito siya guys. Mamaya ito yung nahalo natin para medyo may sustansya naman yung pinanghahalo natin sa ating mga gulay. Kailangan may feeds pa rin. Hindi pa rin mawawala ang feeds. So, mamaya magpapakain na tayo, ihalo natin to. Ito na guys, medyo madami-dami na. So ito, ilalagay natin po dito sa ating maliit na balde. At kukuha tayo ng asula. Ayan. Kukuha tayong asula. Yan po ang ating tipid tips sa pagpapakain natin ng mga native chicken, free range chicken. Sayang mag-alaga guys, kaya pag may time din kayo, ayan, kuha tayong asula. Ito gagamitin natin.
dito. May soda tayo dito guys na repair talaga. O, pwede nyong balikan yung lumang video ko ulit dito nung pinano natin to. Gumawa tayo nitong mini tub na ito. Ayan, ganyan yan guys. O. Malaking pakinabang ito eh. Mabilis padamihin. So, ngayon, araw-araw nakakakuha din ako dito. Meron pa tayo dito sa ating ginawang lip. Pwede nyo rin balikan yung video ko nung pinanim ko yan dyan. Ito na siya guys. Sa ngayon, kuha lang tayong konti para total marami naman na yung gulay na hiwa natin. Balik tayo dito sa ating balde. Balik natin yung asola. Itong asola guys, pag ma-search nyo to, napakaganda nito sa manok. Maraming protina, vitamina to. Medyo mausok na dito. Ito lang kung bakit. Nagsisiga yata eh. Kaya nyo na yun. So, may tumatawa pa. So, ito na. Ito na magiging mixture natin. Lalagyan ngayon natin ito ng feeds. Ito yung balde guys. So, medyo maliit lang ito. Hindi ito kalakihan. Takal tayong feeds. Okay. Yan. Isa pa. Kunti pa. So, ito. Halu-haluin natin ngayon. Mixture ng gulay, feeds, tsaka asola. Tipid tips na ito guys para sa inyo. Kasi mahirap iasa sa feeds lang lagi. Makapakamahal na ng feeds ngayon. So ngayon yung binibili ko, ito na yung pinakamura. Broiler grower. Yung iba, puro feeds naman. Pero depende sa kanila. Marami silang pera. Tayo, hindi masyado. Ito na guys. Wala na natin yung pagkain nila. Ayan o, tingnan nyo o. Iwawala yung mga manok. Ayan, hindi lumilipad pa. Pasalubong yan eh. Tingnan nyo. Hirap pag-vlog kapag ganito. O yun. Ayan ang pagpapakain natin. Simot nila to. Hirap pag walang cameraman guys. Yan ang ginagawa ko dito. Pinaghihiwa-hiwalay ko sila ng lagayan. Gusto nila yung gulay. Tingnan nyo guys. Yan lang po ang ating simpleng tipid tips. Tingnan nyo. So guys, ang ating kain sa ating mga manok. Yan o, oh, gulay kinakain nila o. Oh. Lalo na itong mga Rhode Island na to guys. Organic ito eh. Kinakain nila talaga yung mga gulay. Tubigan nila guys, oh. Tingnan nyo, duminaw. Ubus nila yung tubig. Mamaya, kapalitan natin yan. Malapit na mangitlog kasi ito guys, kaya kailangan kargado ito sa pagkain.
ko naman sa camera. Ayan. Tingnan nyo. Itong gusto nila yung gulay. Po nakikita nyo itong gusto nila yung gulay. So, dito tayo guys, lumipat tayo sa mga native chicken natin. Gusto nila yung gulay. So yung dalawang puti natin guys, yung isang pares. So yun lamang po eh, simple nga may sishare po sa inyo kung paano tayo makatipid sa pagpapakain ng mga manok natin. Ayan guys, sa muli, mga bagong pasok pa lamang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe my next vlog channel. Yan po ang ating pagpapakain sa mga manok ng mga gulay. Maraming salamat sa panonood. See you on my next vlog.